Umabot naman po sa 46 mula po sa 68 voluntaryo ng San Nicolas ang matagumpay na nakapag-donate ng dugo sa isinagawang bloodletting activity nitong Abril. Ayon sa mga organizers, patunay ang nasabing inisyatibo ng pagkakaisa ng komunidad at malasakit ng bawat isa sa kapwa. Ang mga nakolektang dugo ay agad na dinala sa blood bank ng Conrado F. Estrella Regional Medical Trauma Center na nagsilbing medical team at katuwang ng lokal na pamahalaan sa nasabing aktibidad. Inaasahang makatutulong ang programang ito at ang mga nakalap na bag ng dugo sa pagtugon sa pangangailangan ng supply upang patuloy na makapagligtas ng buhay ng mga pasyente. Sa huli, iginiit ng lokal na pamahalaan ang advokasiyang ito sa pagsusulong ng mga programang pangkalusugan at volunteerismo sa mga nasasakupan. IFM News. IFM News. IFM News.